Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's video po, kami lang dalawa ni Sax. At saka yung kakainin namin today is Pinoy style barbecue. Ayan, meron kami ditong chorizo, merong chicken feet, My favorite. merong tinai or isaw, merong chicken, at saka Pork. ito pork barbecue. Tsaka ito ano to? Rice. At Great. yan, hindi na namin to patatagalin mga ka-studio. Pray muna kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Thank you, Lord. Okay, Meron- let's eat. Yes, meron kami ditong sausawan. Let's eat. Okay, ano sa'yo? Yan, ito sa kanya yung paborito niyang feet. Chicken feet. Oh, chicken feet. Tabi muna natin to. Yan, kuha ako ng rice, be. Dito yung rice, ha. Yan, pangagda po doy. Nakain tayo mga ka-studio. Yan. Kain po tayo mga ka-studio. Yan. Ito sa'yo. Ito sa akin. Sausaw ko muna. Madul halong? Dili, sausaw ka? Lagay natin dito sa gitna, be. Wait, sa. Yan. Ito. Ako kaunod. Excuse. Kuanta ka. Maglalang ng salsa. Mga kayo magkasod ka o kontra. O kani, kuhaan ako. Ano lang sa tubangan. Yan. Kain po tayo. Sarap talaga ng barbecue, no? Tsaka nabili pala namin tong barbecue sa Lola Henia's Barbecue. Ayan, shout out po RU family. Maraming salamat po. Kain kaunod na. Na. Ngayon na lang. Sarap sa gongan mo. Happy yun na sa gongan mo. Sa gongan? Mother-son bonding po muna kami ngayon ni Sax. Kahit. Ano lang. Dito ako sa chorizo, ba? Kain ka nito? Ayaw mo? Ano yung favorite mo? Sarap, no? Kain ka unod na. Ha? Unod. Akan kokon. Tabuk.
Bigyan kita ng unod. Nasaan ko? Ilagay ko lang dyan. Para dili ka matusok sa steak. Kanin. Kanin? Ako dito. Napa. Ang sarap po kumain pag nakakamay talaga. Enjoy ka talaga sa paanak. Okay. Kaya may. Kaya yun. Paam ka sa Tagalog. Dito tayo sa isaw. Ang nga ikaw na? Isaw. Sa Bisaya ba? Tinai. Napit na marasang ka nun. Meron pa dyan. Enjoy ko ma. Enjoy ko. Na-enjoy yun ka? Dito tayo, oh. Kunin muna natin tong kuan, maitim. Yung skin niya na Na itim. napagod. Napa na Nasunog, nasunog. wings. Wala, be. Ito sa'yo, may bukog. Sana. Pitso. Or ito sa'yo, paa. Oh. Hita. Pa. Hita. Hita mo? Ito ba Kapay hita? ba? Kahit ano sa'yo. Kain ka dyan, kuha ka. Ito ang hita, ha? Huwag mo kainin yung itom, ha? Kita lang. Sige, hita. Obis kanin basta. Kuan ma. Barbecue. Bus kanin, meron pa tayong kanin dito, oh. Gusto na kayo? Ikaw, Ikaw? ayaw mo na ng kanin? Kunin ko na ito lahat. Halat na ako ah. Hindi mo, ha? Sarap, no? Sira ka ko. Ikaw? Napagod? Mapait kasi yan. Pait. Napisik.
Kit-kit na po sa kaya. Meron pa kang dere ha? Dere oh. Ito yung paborito ni Sax. Hindi lang yan. Kuha ko ha. Kapit na akong pusog ma. Hapit na nga mabusog. Meron pa tayong grapes. Hindi na kay. Ay, hala, sorry. Hindi kay. Hindi na ka ng grapes. Dinilara ba na ni Tita? Thank you, Tita Grace Del, sa grapes. Thank you, Tita Gisdale, sa grapes. Wala na niya ako ng palaplin. Lukan. Ayoko. Ito. Ilaw. Gabi, naubos na yung kanin natin. Ay, nak ko. Mama. Kunin ko na lang ito daan ha. Kukunin ko daan para dili ka makuan. Hindi ka mahirapan. Yan. Silaw lang ka? Ubus na yung kanin namin. Second. Palisan natin ng grapes. Ay, sorry na. Okay lang. Ang tamis na. Alam mo ang TLB? Kapag nag-barbecue po talaga kami, si Sax po, ito po talaga yung in-order niya. Kain ko ng unod lang. Nasa? Hindi ako. Padaplin ng bukod. Ay, sila maurag na ito. Mukha nito. Hindi lang na. Busog na ako. Ako po. Tubig muna ako. Matusok ka ha. Kain muna tayo ng grapes. Ikaw, ayaw mo nito? Nagpapawisan ako. Ang sarap po, ang tamis. Tirhan kita, be, oh. Ha? Tirhan kita. Iterhan. Grapes.
Shoutout po muna ako habang kumakain si Sax. Shoutout Dunan Family. Clint Seblos, Sofia Jane Rojas, Eulalia Mindrano, Cecilia Ilikot, Esan Arancilio, Yen Yen, Pihana Family, Rancel B. Vlog, Roslyn Kalam, Angelica Candano at Andrada Sangkula Pungutan. Yan na po lahat ng shoutout. Si Sax po hindi pa siya tapos kumain. End na ta? Mag-end na ta? Hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!